Surat siya konta. Pati mo daw ikuya. Kuha na! Kaksin! Kuha niya ali kay masayang ng tala niya. Sayang ang pulang ka ng ako at sumabang sayang ng tala. Aliya sayang ang pulang ako. Ako nilalanat lang yan kuya. Ako nalanat na. Medyo na dito ay. Isang kayo na nagpatalan kay Papa